Breakfast with a view. Doon ka, doon ka lang ha. Doon ka lang na. Yum, yum, yum. Heart. Sarap. Sarap bacon. So, Ellis! Ellis! It's already 3 o'clock. Walang ganang tao. Market ako ng fruit and margarita. Here. tayo na ulit. Baka dumating yung siguro. Go, Ellis! Wow! Wee! I wanna... Ellie, sabihin mo, bye, nanay. Si Mandaluyong. Ang galing nyo mag-ano, balance. Si Ninay bagsak-bagsak dyan eh. Sagwan ka. Yes! Ang alon! Ellis, cheer mo si Dadaw. Hello. Ay. So, ayan na po. Kailangan magjowa sila. 1, 2, 3. Okay. Isa pa. 1, 2, 3. 1. Wait lang, may. Ayan. 1, 2, 3. Okay na. Hindi ako makapanik. Dapat kunyari yung para mag... Surfer! Wow! Hanep! Video yan. Hanep! Surfer yarn! Oh! Oh! Wala, yung mga lumot yan. Ay, nandiyan pala si Lilipot! Tinanggal yung salamin mo. Ano tinanggal? Hanggang ka ba? Hindi ka mabasa yan. Kita yung set. Oh! Maalunin! Maalon! Maalon! Ate, kuya! Kuya! Kuya, ito! Ito! Malaglag ako.
Anong pwesto yan? May bata, oh! O, ganyan na lang po. Yan. Kasi, ano, masyadong... Come on, Alice, you can do... Ikaw din, Higher! Oh! Ah! Double under, double under, double under. Double under. Under. Nagtitricks, ah. Ba't hindi ka tumatalon? Oh, higher. Ay, galing. Ay, bumalik. Jump rope. May marunong ba mag-swim? Paano kung malunod ako? Lulutang ka naman. Tuloy ko. Mga ano kayo? Okay na. Tawa ko. Baba ka na. Ako. May pipicture ako sa iyo. Oh, sino na sunod? Ako din, gusto ko din ganun. Tanduay? Ba, ayusin mo shirt mo. Ay, Ninay! May inaanapin jowa mo din. Hindi mas malaki pa yung cheek bones mo kaya sa mata mo. Ano? Sabi ni ate ko, lokal, mamang tinis mo. May lokal dito. Ang ganda. It's already 5:30 and magdi-dinner na kami. Today, mag-aura dinner kami. Dito na kami sa Sea Breeze. Dito kami mag-aura dinner. Picturean mo sa inyo. Add only 210 for unlimited drinks, beverage, please. Local beer, paid please, no? Red wine and white wine. Ilan po tayo? Friday buffet dinner. 13. Si ano pa, si Soul tuloy. Si Ellis. 13 po? Ay, grabe sila. Ano pinagkaiba nito? Saka to? Tignan natin yung mga menu nila. Ayan, okay. Hi. It's so... Cream Cream of mushroom soup. Wow, may maki. Maki. Maki, may salad. Ano to? Chili maple glaze. Samosa, pizza, baked tahong, baked scallops, chicken lollipop, garlic parmesan wings, chicken wings, buffalo teriyaki. Ito, mixed spicy nuts and banana chips. Ano yun? Wow. May rice,
seafood pineapple rice, chop suey, may pansit, ato sotanghon, Ito, coconut crumble cheese. seafood with aioli dip, Yes, tayo. Right na. Indian butter chicken, binagoongan, ito bulalo, Irish beef ribs too. Wow. Lechon manok, crispy pata, tahong, squid, scallops, ano to? Lapu-lapu, barbecue, tuna belly, side dishes. Ito, ang sarap oh. Roast beef ba to? Steak. Meron din sila dito mga cake pag may birthday. Pwede kung additional order na lang siya. Kung hindi naman mag-a-avail ng cake, may mga ano sila dito, free na dessert kasama sa buffet. Fruits. Ito, cassava cake, biko, donut, brazo cupcakes, cupcake, chocolate cake pops, ito, marshmallow. Kasi may ice cream. Chocolate crepe station, vanilla ice cream station. Dalawa. Dinner.